guys, Mark here again and welcome ulit sa ating vlog. Ngayong araw is meron tayong i-review na product and let's see if it's worth buying or not. Okay guys, so today ang i-review natin is itong Bosny Tire Shine. This is, ilang ml ba to? Wala nakalagay kung ilang ml. So basically, ito guys is all-in-one tire shine na aerosol type. Ayun, 550cc or 550 ml. Bale, itong Bosny Tire Shine guys, ang kine-claim niyan, kumbaga is cleaner and polished din, or basically tire black na may mga gulong. And it says here na ba to? So, gives ultimate long-lasting brilliant shine that lasts for weeks. So, titignan natin ngayon kung totoo ba to kasi kung matatandaan nyo, may mga tire shine tayo na sinubukan, pero yun nga, after natin ma-sprayan ng tubig is wala na. So, titignan natin guys kung legit ba or kung totoo ba yung kiniklaim nila na hindi naaapektuhan ng water. Actually, nakalagay dito, ano ba to? This tire will become shiny and remain wet loop for weeks. So, titingnan natin kung totoo. And also guys, ang sabi dito, resistant siya sa resist water wash, off, or rain shower. So, titingnan natin guys kung totoo yan. And this guys, nabili ko to sa Lazada for 175 pesos. Okay? Okay guys, so dito natin siya i-test sa gulong na to. Masabi lang naman is i-shake lang yung itong tire shine. Yan. And spray na natin. Ang sabi kasi is huwag masyadong malapit. So maganda dito, ang impression ko guys, maganda kasi hindi siya foam type. Tapos guys, ang bango. Yun yung napansin ko, mabango siya. Now, hintayin lang natin siya mag-dry for actually wala. So, pagka-apply is pwede na natin siyang i-test sa water. Okay? Okay, so guys, dito natin i-testingin kung totoo bang resistant siya sa water. Kuha lang ako ng pamunas and then i-check natin kung makintab pa rin yung gulong right after punasan. Okay, so guys, punasan natin. Clearly, ano to, mas maganda na agad yung quality niya para sa akin, ha. Kasi yun nga, para talaga siyang yung properties niya similar sa mga tire cream or tire black na oil based. So tama nga ako guys. So I'm pretty sure pag natuyo yan, makintab pa rin yan kasi yun nga, nung hinawakan ko siya, ayan o, malangis guys. So kaya siya water resistant. So ang gawin natin, hintayin natin matuyo ng konti and let's see. Okay, so yan, medyo tuyo na siya guys and you can see makintab pa rin pati itong part na to, yung una nating in-sprayan. So maganda siya. Ayan. So eto, sa tingin ko guys
Mas maganda to siguro kung um, hugasan muna yung hugasan muna yung gulong saka siya, kumbaga ito yung pang finishing nyo. Okay guys, so final verdict, etong tire shine ng Bosny, is it worth buying? Yes guys, I think worth it siyang bilhin. Unang-una, napakadaling i-apply, hindi nyo na kailangan ng mga basa-basahan, no wiping needed, nakalagay sa directions niya. 1 out of 10, siguro bigyan natin siya ng 9. Kasi nakita nyo naman, sobrang ganda nung itsura ng gulong after nating isprayan. And also, totoo yung kiniklaim nila na it resists water. Hindi nga tinablan guys, so hindi talaga tinablan ng tubig, di ba? So, totoo. So, again, if you guys are interested dito, Bosny Tire Shine yung name, 175 sa Lazada. That's it for me today guys. Sana nagustuhan nyo yung ating video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button for request. Ano ba to? Yung mga tanong nyo, please utilize the comment section sa baba. And ano ba to? For car parts and accessories, please do visit my Shopee store. Link po nasa description section sa baba. Once again, Mark ka pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa akin today at magkita-kita po tayo sa susunod na video.